Unboxing galing Lazada. From Lex PH ang nag-deliver. Pila na bayaran ko tara? Ito po yung mixer na dumating. Ay, karton na ang gilyahong sud. Karton na. Mga bukas ka. Ano ang aning sulod? Pa-video pa rin, pa-video. Wala ko'y points. Pakikuha rin ako. Kaya nga aga pinag-LG man, no? Nag-deliver Lex Philippines. Yan. Oh, halagang 2,040. Siga kay Koy sa te brands. Andito po tayo sa forwarder. Mabuhay. Ngaya, wais kami. 2014 no? Oo, karton na gini niya, oh. Wala pa pong bukas yan, nakasealed pa po. Yan. Yeah. Yan, ito. Dali po. Ay, karton lang gid, oh. Ayan. Karton lang gid, oh. Ang laman po, oh, karton, oh. May scammer talaga, no? Ay, grabe. Dako na ba? Wala ko'y piso. Uy, na-ito lang karton, oh. 2040. Nine. Oh my God. Gusto yung Lazada mo yun, para iba ng Ay, Lazada. iyan mo sa ano? May walid ka. Aba, mabuhay padala, mabuhay. Oh, mabuhay padala. Mainit pag sa enda. Yawa, grabe. I-post mo niya, kakitag mo dito. Kaya ginasin din sa store. Ah, dito.